Again, I think this will be recorded and posted on the internet, which, you know, basically full circle tayo. No? Dahil yun naman din ang nature ng pelikula, na ng documentary, gusto rin natin ibalik doon sa audience kung ano yung kanilang tingin doon sa buong eksperimento. Ako na ba yung nagsabi? Parang dapat tatay ko yung magpaliwanag na. Ganun yun. Nag-abot kami sa UP and we were in the same circles, student council, mga student orgs and so on. It explained dun sa DoQ, pero tingin ko more than ever in this kind of documentary, mahalagang may paliwanag kung ano yung timeline para din magkaroon ng idea yung mga nanonood kung paano nag-evolve yung intention nyo dito sa inyong documentary. Kasi ginawa siya ng May 2016, kakapanalo lang ni Duterte. And eventually, kung nag-check ka ng mga feeds, most likely mahagip mo yun eh. Tapos hindi mo rin maiwasan na yung retorika ng violence, yun nga, quote-unquote, ay lalabas din along with newsfeed ng Khalil Baron. Ganyan. Tapos, yung kung paano lumabas yung itong ang SONA is, basically gusto namin magkaroon ng B-rolls ng mga placards, ganyan, mga calls. If hindi naman namin din alam na, yun nga, na pag sinundan namin yung event nung SONA, yung People SONA 2017, ay makakita rin kami na isang palabas. Ganun. Basically, naisip ko siya kasi hindi pa ako nakakasuntok sa buong buhay ko. Parang, ayun, parang nagsimula siya doon na impetus nung idea. And then, at the same time yun, medyo fascinated din ako doon sa mga viral videos. Siguro parang to give yung background, parang kung alam ng mga tao yung suntukan sa Ace Hardware. Parang mas nauna pa siya doon, parang mas nauna pa siya na-conceive. Tapos, ayun din, meron ding idea na, yun nga, na entertainment din yung, basically yung wrestling. Tapos, pero, ayun nga, parang pinapanood mo siya and entertain ka doon sa idea. Ayun. So ang nauna yung pinakita doon sa, siguro I think that was 1/4 into the documentary, yung parang parang mala Fight Club, ano? Yun ang pinakamadaling description. Pero nakita ko na si Kiko. At Mas parang prototype siya nung si gagawin. Nung time ba na yun, naisip nyo na nagagawa kayo ng social experiment? Oo, sa-start na yun nun. After nila mag-meet nun personally, nung evening, yun na yung parang tawag namin open suntukan. Ayan. Okay, so doon nagsimula doon sa suntukan na Oo, tas parang siguro sumali na rin ako kasi nga, yun nga, parang masaya rin sumali bilang part ng production. Parang treat rin na doon sa performance na yun, mas players yung mga gumagawa. Okay. Ayun. But at that point, sorry for belaboring the point, naisip nyo na agad na gagawa tayo ng isang manufactured controversy Yes. na i-release natin sa internet. Okay. But things got out of hand eventually. Parang Yes. nag-take over na yung URC, events ng real world. So ano nangyari doon? Mas feeling ko mas economic yung factor kung paano nila na maneuver na mapunta sa kanila yung event. Kasi basically wala rin namang pondo yung buong grupo. Parang kanya-kanyang labas ng pera, tapos eventually pumutok yung URCC, nag-offer sa mga actors ng ng TF ganyan. Tapos ayun din, malaki rin yung opportunity ng scope nila, media mileage ganun. So, tas hindi rin naman namin kaya mabigay. So, ni-request namin sa URCC at least na pwede ba namin i-document yung buong pangyayari. Tas pumayag naman sila. So, yun. Mas yun lang yung take away namin na mag-document kami. How do you feel about that as a filmmaker? Kasi parang for something as serious as a social experiment, you have my impression is kailangan magkaroon ka ng more or less absolute control doon sa how things will play out. Pero eventually, parang yung point ninyo na we are going to show people their true nature, pero in the end parang natalo rin kayo nung true nature na yun kasi kailangan yung i-hand over yung direction ng project sa mga taong hindi involved doon sa documentary in the first place.
Siguro kung sa amin, actually hindi namin siya natanggap ng buo. Kahit nung first cut namin, parang, kasi parang, technically parang fifth cut na namin to. So yung first cut namin, mas feeling ko, mas doon doon ang sinasabi, ang lumalabas, mas hyped yung event eh. Tapos parang kami, hindi pa namin tanggap sa sarili namin na, or parang at least ako na isipin siya na, nag-fail yung experiment. So parang eventually parang nung nire-rework namin yung buong framework nung documentary. Tinanggap namin siya sa puso namin. Yun. So yun. Kumbaga eventually naging central part Oo, ng tas- documentary. Yung naging parang climax nung social experiment. Tapos eventually parang okay lang naman siya, parang okay lang rin lumabas. Basta tanggapin mo lang sa puso mo na nag-fail ka. Ayun. Yung message is mas for us, mas exploration lang naman talaga siya ng violence eh. Pero parang umaabot din sa punto na yung violence ay isang manipulated na concept din. Tapos hindi marirealize mo lang siya habang ginagawa mo na parang parang magagawa mo na mag-manufacture ng ganito kahit wala kang masyadong budget, kailangan mo lang ng pakulo, artista, ganyan. Kailangan mo lang ng sumisigaw, ganyan. Kailangan mo lang ng at least traction. Ganon. When you were starting out, parang was it parang ang violence ay madaling i-promote? I mean, maraming mga iba-ibang levels of meaning eh. And then, both before and after, may mga pagbabago ba doon sa iyong pananaw? Doon sa kung paano natin, kumbaga, kino-consume ang violence through social media or mass media? Honestly, wala siyang masyadong question na specific. Mas yun nga, parang yung pinipitch ko siya nung sabi nga ng mga ibang kasama namin sa grupo, nung binubudol-budol ko yung mga tao na sumama sa project, mas sabi ko, exploration siya ng violence. Tapos, ang mas nagustuhan nila is yung idea kung paano siya gagawin. Pero yung for example, na may specific tayong tanong na sasagutin, siguro yun yung sa part ng grupo is wala siyang ganun. Eventually, nung dumadaan na yung mga parts ng project, nandiyan na yung kay Khalil, malalaman mo na, ang dali palang mag-manipulate ng storya. Na may dalawang side ng story, may isang papaniwalaan, ganyan. Tapos, pagdating mo kay Kiko, tsaka kay Baron, maawa yung mga tao kay Baron kasi, yun nga, kasi nasuntok siya. Tapos, ayun, eventually, na-realize din namin yung parang, eventually kapag nag-take na siya ng form ng isang meme, nag-normalize ang mga bagay. Ganyan. So, parang siguro sa pag-normalize nun, mas feeling ko nalulose, parang na-water down mo yung totoong esensya ng isang bagay. Siguro ko sa amin, malinaw din siya na ito yung mga hindi siya bagong mga concept to begin with. Nakikita mo na siya everyday. Mas kailangan lang talaga siyang makita. So parang for me, sa tingin ko mas importante na makita siya ng mga tao. Yun nga, na piniplay out nila yung situation. Medyo harsh kasi parang yun nga, parang kinukunan mo sila tapos hindi nila alam eh. Pero parang sa akin parang ganun kasi yung nature nung manipulation. Tapos kailangan ko siyang tanggapin bilang gumagawa ng documentary na kailangan ko tanggapin na nagmamanipulate ako ng tao. Parang at least for this documentary lang. So eventually kahit nung post-production parang yun nga parang umabot na rin siya na ang concept ay manipulation. So kahit dun sa mga framing, alam namin na nagmamanipulate kami. Kasi napanood ko yung 2 years ago na version. Hindi ka nagsalita doon. Tapos biglang ngayon, nandiyan ka na kasama ka sa documentary. Bakit biglang gano'n? Medyo matagal na bunuan kasi para ang iniisip namin is magkaroon ng someone from academe na magsasalita tungkol sa violence, ganyan. Pero eventually parang umabot kami sa punto na na yung halos lahat ng mga kinausap mo or in-interview mo dun sa loob ng DoQ ay part ng program. Kahit mahirap man siya sa akin, yun nga, parang
kailangan din talaga lumabas. Tapos, feeling ko, yun nga, parang mukhang matutuhog naman kapag may nag-shed ng light dun sa mga kalabuan nung first cut, parang ganyan. Parang ano din kasi, parang initially yung... Kilala ka naman. Sorry, Banong pala. Banong ako yung producer ng pelikula. Overkill kasi, parang gano'n yung dating sa amin. Meron ka na kinuhang dalawang artista, sobrang nag-hype na ng project. So, papakita mo pa yung director. So, tsaka bukod sa nahihiya kasi siya na lumabas. But, nung natapos namin yung rough cut, there was no other way to explain the point of the project but somebody from us actually saying, why did we do this in the first place? Kasi yung doon ako nahihirapan sa konsepto. Kailan siya experimental, ano? Sorry? Social experiment. At kailan siya nag-isimula na maging documentary film. Kasi nung binalik mo, kasi parang hindi mo, sorry sa mga film students. Kasi hindi, parang nung nakita ko sa essay, t-shirt ko ba yan, by the way? Oo, t-shirt mo to. So parang nung nakita ko sa essay, parang tabu sa akin yun kasi hindi ka magpapakita bilang filmmaker on screen. Kasi in-explain mo kung ano yung yung pinapakita ng pelikula mo na dapat papakita mo siya through metaphor, through exposition, kung ano-ano. Pero hindi ka papakita. Pero nung pinakita mo si essay, bumalik sa akin na, ay, ano to? Yung word ulit. Social experiment siya. More than documentary film. Kasi experiential sa inyo, pinakita niyo kung ano experience niyo. So dun lang ako siguro, dun yung question ko na nasagot. Pero na-amaze ka mo. Salamat. Hindi siya planado. Pero in a way, pero DoQ pa rin siya eh, because I mean, it captures a truth. I mean, a certain truth of a certain time. At least yun yung pinanghihiwakan namin. Gusto lang yung maniwala. Ninyo. Oo. Pero hindi ba siya tumatagot sa gano'n? Sa kabuuan. Oo. Siyempre meron kang mga juxtaposition ng mga ng mga Duterte, ganyan-ganyan. Pero nung nakikita ko pala, ay, social experiment din yun. Tapos nakatingin kami sa malayo. Mas ganun yung dumating sa amin. Hindi naman yung problema, hindi naman siya masama. Pero, ayun nga, doon nagulat lang ako na may ganun siyang, element. Not to fully answer or reply dun, pero feeling ko kasi may need na magsalita yung director at some point kasi nawala kung mawala siya, di ba? Parang gumawa yung project sa kanya, biglang holy shit, may ginawa yung dalawa na fuck, paano ko ito ko-controlin? So parang biglang kinailangan ng malaman kasi part na siya bigla ng project niya in a participant way. Kailangan niya na mag-participate kasi bigla siyang nagpakawala ka ng experiment. Tapos biglang yung experiment hinahabol ka na. So parang, shit, kailangan na rin siyang isama sa lente. Kailangan na rin siyang makita. Ano masasabi mo sa isang mga bagay na pinapakawalan mo at nawawala sa kamay mo? Parang gano'n. Kasi at some point, kung mawala yung dalawa, sabi niya nga, it went into a direction na parang, shucks. May pinantahan sila Kiko at si Baro na not fully where he wanted it to go. So, Nandito rin po pala si Kiko, para sa mga si Kiko ba ay tatanggap ng mga questions? I just came here to see myself. Siguro as a how should I say, as a media practitioner, as a journalist also, isa sa mga importanteng elemento ng documentary, at least in my limited experience, aminado naman ako doon, yung elemento ng truth. At yung elemento ng truth, kaya nagiging tricky ang social experiment dahil kailangan merong informed consent. Ang closest na nakikita kong parang analogous project to this, incidentally, is making waves in the US right now, is Sacha Baron Cohen, Who is America. Kasi doon, basically, there's no way that he can make his point if he were to give the interviewees a full idea of what's going on.
Di ba? So parang, paano mo ipapalabas yung bigotry halimbawa o yung whatever ng mga kausap niya kung sasabihin niya na ano to, parang project to. So, ang tanong ko kay Eshe, tingin mo ba ethical itong ginawa ninyo? Pelikula. Hindi ko sinasabing invalid siya kundi Hindi, sabi, ethical. yun nga, parang, yun nga yung sinasabi ko sa mga groupmates ko. Sinasabi ko naman sa kanila na wala kasi akong masyadong pake pagka ganun. Kasi parang, at the same time, parang, doon ko gusto pumunta, pero parang meron naman siyang balik na promise may mangyayari dito pagka ginawa natin siya. Pero kailangan lang natin i-push pa ng onte. Ganon. So, ayun. Kung ethical ba siya o hindi, ayun. Well, at the very least, lahat ng mga taong involved, alam naman nila kung anong nangyayari. In that sense, no? Kumbaga, alam nila kung anong pinapasok nila. Alam ni Kiko, social experiment, alam ni Baron, ang pinasok nila. Pinaalam sa URCC later on, kung ano yung, what the Mas dun sa thing was public. about. Sa public, exactly. O, yun naman Except yung question. sa public. Though But yun that was the experiment part. Parang, at the same time, parang iniisip ko rin na, well, pumunta naman talaga sila doon para sa URCC. For example, pumunta sila doon para pumunta sa isang zona ng bayan. Nagkataon na pumunta isang presidente, doon nag-barge in sa People's Zona. Nandun sila. Nagkataon na nag-draw, nandun sila. Ayun. Sasalita na rin ako. Hi everyone. Ako si Jen, EP yung po natin. EP Ibig ko na. ng Beastmode. When we started the project, okay, we didn't really know where to go yet. It was just the social experiment part, just to document. And as everything unraveled, lahat yun, we tried to do everything na okay, medyo scripted muna, and then all of a sudden it takes a turn na it gets a life of its own. Same thing then with the way how the sauna went. No, we couldn't orchestrate the president going into the people's sauna. You know, it just so happens na nandun kami, and then, oy, biglang dumating siya. And then, okay, going back to that complexity kung bakit namin siya ginawa in the first place, it was and it still is a social experiment. The whole idea of having these two people come in, make it look like, okay, it was something out of nowhere, but it was actually scripted. And then kung sasama niyo yung complications ng how it is with the government, how Duterte actually started doing everything, sort of orchestrate everything to where it should be going or where it is right now. So, as the audience right now, looking away from that, seeing everything from that macro perspective, it sort of gives you the idea na rin na, okay, we're not so different from the ones who are in the arena. Diba? Just pushing, telling these people, okay, one more round. For me, ang presidente naman isang representation ng isang bansa. Isa siyang, for me, isa rin siyang artista. Lumalabas rin siya. Nagpapakita siya sa mga tao, naglalabas siya ng mga statement. At basically, mukha niya yung nakaharap sa isang bansa, sa isang entity. Same with Kiko, same with Baron. Ang punto kung bakit siya pupunta sa isang people's zona para makipag-negotiate, ay yun yung gusto namin din tanungin sa documentary. Ba't mo kailangan makipag-negotiate dito? Ano ang makukuha ng gobyerno kung makikipag-negotiate ka? At basically, sa punto de vista din ng mga manonood mo, ikaw bilang presidente or artista, pupunta ka doon at basically may ganun kami feeling na cornered yung mga tao doon sa lugar
nagpakita yung isang representation ng fear doon sa isang entity through violence. Meron kang mga snipers everywhere. First time nangyari na zona na naka-abante daw ang kaliwa from dati nilang pinupuntahan sa Commonwealth. Pero siya ay isang manipulated na move. Kasi yun nga, hindi mo rin naman siya magagawa sa open space na meron dati ang zona. So, kaya kailangan namin siya ilagay doon. Parang kung sa akin, mas titignan ko kasi na production ang People Zona. Yung production siya, kailangan mong galingan, kailangan mong mag-mobilize ng mga tao, kailangan mong galingan yung curation mo ng performers para ma-arouse mo yung mga tao, mapakilos mo sila. And then someone would barge in sa isang program na ginawa ng kaliwa. For us, meron rin kami frustration na kahit nga ako nung nagsalita si Duterte doon, parang wala man lang rap battle na nangyari, parang ganyan. Hindi totoo, parang alam mo yun, wala man lang nagtangka na at least bumangga doon sa ideya na ng pag-threat ng isang representation, ng isang artista na magsabi na inambush nyo ako. Well, in fact, hindi naman talaga NPA yung nasa kaharap mo eh. Masa yan eh. Tapos, yun. Tapos parang 3 beses niya sinabi yun sa harapan namin. And right after mga ilang days, pinaprocess ko siya. Well, yung nasa harapan ko, binigyan niya ako ng threat. Tapos siguro mas may ganong feeling lang ako na may certain takot ako. Pero parang at the same time, parang na-excite din ako sa idea na parang, parang ang saya na nag-threat siya doon kasi nakuna namin siya eh. So, gusto ko na sabihin na napakaganda ng documentary film. And in fact, I will ask my students to watch it. So, sagot lang siguro dun sa tanong kanina na bakit gina-juxtapose yung violence ng Kiko and ni Baron tsaka dun sa kay Duterte, no? So, kasi napakalinaw nung para sa akin, nung pag-portray niya ng social constructionism of violence na kung sino nung yung tinatanggap natin na nag-exercise ng violence, sino nga ba yung nililibel natin as sabulero, problematic, etc. And part nun yung unconsciously ay tinatanggap natin na the state has the monopoly of violence. So hindi natin siya kinegresyon. So napakaganda ng portray. Pero parang maganda rin tingnan yung violence as a social event. Kasi with all of the frustrating things happening around the Philippines, and in fact, sa isang jail sa Metro Manila, recently nagkaroon ng riot, so like 5 minutes riot siya. Tinitignan ng mga sociologists na ang gulo doon ay yung social event dahil sobrang lalangan ng jail system. Kung nanood kayo ng documentaries about like Santa Cruz, tas siksikan talaga sila doon, natutulog sila nakatayo. So it's a form of social event na yung frustration mo, nakahanap ka ng way na ilabas yun. Pero of course, society magde-decide kung yung paglabas mo ng frustration mo ay acceptable ba or hindi. I think yung confusion comes, well, ako personally, na-gets ko naman kung yung bakit may ganung pagpaparallel. Pero siguro, I think the confusion comes from, tulad nga ng sabi mo kanina, na-frustrate ka kasi yung event, like yung kay, Maricon, naging background na lang siya, na focus dun sa suntukan. I think, sa akin lang naman, nung pagkatapos ko siyang panoorin ng buo, naging ganun din. Naging para siyang, mas nag-focus dun sa kung paano binuo yung social experiment, naging DoQ siya, kung paano binuo yung social experiment, pero naging background na lang yung social issue na gusto mo sanang ipantay. I think just going back to the question of whether or not it's ethical,
I just want to know if this is an important question to ask sa ganitong klaseng context. Kasi kaya importante tinatanong kung ethical ba siya o hindi. Nakadikit siya doon sa ano ba yung gustong sabihin. Kung yung gustong sabihin ay mas matimbang doon sa yung need na mag-subscribe sa forms na katanggap-tanggap. Traditionally, wala namang form na kumbaga construct din naman yun kung ano yung form na katanggap-tanggap. Then it becomes justified. Going back to the example of Borat, di ba? Parang manipulate niya yung mga interviewees niya, but most of them, especially in this case, are people in power. They are public officials in the US or people of influence. And it was, kumbaga, hati din naman ng unang-una, let's just say, nahati talaga yung perception pa din ng tao. It's very controversial. May mga ayaw, may mga gusto. Pero doon sa kampo ng mga gusto, parang sinasabi nila na, kasi hindi naman niya magagawa, hindi naman niya ma-expose itong mga taong ito kung hindi niya lolokohin. So then, even if technically, you can say it's unethical, kung pagbabatayan natin yung actual definition ng ethics na traditional, I don't think Sacha Baron Cohen will say that it's an ethical film, yung ginagawa niya. In fact, I don't think he cares either. Pero may mga tao na magde-defend sa kanya kasi yung pinapakita niyang reality ay hindi may papakita otherwise. Di ba? So the question becomes, ano yung point nga ng pelikula na tingin nating naigpawan yung ganong klaseng need na magkaroon tayo ng participation, informed participation from people, in this case, the audience, or in this case, yung masa, na gumagamit ng internet, na basically, we can say it, naging kasangkapan doon sa DoQ, yung mga reporters, halimbawa, na nag-cover ng gulo na ito, na hindi nila alam na manufactured pala siya, yung event, hindi pala lahat ng mga nagpunta doon sa event ni Maricon ay alam na mayroong magaganap na ganun. Yung mga nagbayad doon sa URCC event, expecting a real fight to happen, na in fact, kahit na in the end, parang naging totoo na rin, it's still part of the DoQ. So I think it's important to assess also kung sapat ba yung meaning, sapat ba yung truth na nakuha natin doon sa DoQ para ma-justify yung kanyang form. Siguro mas yung pagtukoy, yung esensya ng pagtukoy sa isang bagay. Parang kung sa akin, parang for example, may nagpunta yung mga tao sa URCC plainly, kunyari yung mga tao nagpunta doon plainly para mapanood si Kiko at Baron. Pero bibigyan mo siya ng ibang lente, tututukan mo siya ng ibang lente kung paano niya hindi siya dapat paano may ibang tahak yung pagtingin mo doon sa isang URCC event. Siguro yung mas yun lang naman yung gusto i-provide nung documentary na lente ng pagtukoy. Kasi mahirap na tinatanggap natin yung isang bagay bilang yon isang simpleng meme, bilang isang simpleng viral video. So parang mas siguro yung lente ng pagtukoy na iniisip ko, hindi ko alam kung malapit yung sinabi ko, no? Pero parang nandun siya na siguro parang tignan pa natin kung paano natin tinitingnan yung mga bagay. Kasi kung sa akin, titingnan ko na yung mga bagay ay performance siya. Ayun, performance yung mga bagay. And Start ka sa theater. theater yung background ko. Currently, yun nga, artistic director ako ng UP Repertory Company. Before noon, parang mahabang mga series ng mga street performances, street theater, kasama nagpo-perform sa Sona, nagpo-perform sa Maywan, ganyan, etc. And ayun, parang sanay din ako dun sa tradisyon nung mga mass mobilizations. Pero yun, nagkakaroon rin eventually ng frustration dun sa
sa takbo ng mga mass mobilization. Siguro gusto ko lang balikan yung issue ng pagiging ethical, no? Kasi kanina pa siya nag-bring up. No? Ako personally, wala naman akong issue dun sa pagiging ethical kasi lahat naman tayo at some point, parang lahat tayo guilty of being unethical at some point. Kahit dun sa film na nakita, like the production team, guilty sila of something na unethical, which hindi nila sinabi yung ganito. I mean, yung mga tao na nagsusupport ng violence, unethical din naman yun. Yung mga nanonood ng Manny Pacquiao show, kunyari, di ba? Parang sinusupport ko rin yun, perpetrator ka nito, unethical din yun kasi violence yun, ano? Tapos yung mga tao na nanonood sa URC, I mean, wala ka namang ginawang something, no? Wala kang ginawang masama. What I'm saying is, sinundan mo lang yung mga activities ng mga tao kasi ginagawa naman nila yan to begin with. And we are being unethical by doing those things, like nag-share tayo ng something na hindi naman natin sure kung totoo. I mean, lahat tayo guilty of that. So, I think wala akong masyadong problema. Siguro sa technical, ibibigay ko na lang sa mga director na sila naman may alam. Pero dun sa second mong tanong na sapat ba yung truth na nakuha natin? Kapalit nung ginawa nilang panloloko or unethical issues o mga ganon, ano. Ako, sa tingin ko, sapat yung nakuha. Sapat yung nakuha in a sense na sampal kasi siya to everyone na parang, alam mo yun, na lahat tayo nasa social media age na nag-share ng ganito, na hindi naman natin sure kung anong totoo. I mean, nandito na nga tayo sa post-truth world, no? Sinasabi nga sa mga academic discussion. Pero yun lang, gusto ko lang sabihin na maganda yung mga issues na bring up in such a way na okay naman ako dun sa truth na nakuha ko. So, yun lang. Okay naman ako. Ako, okay talaga ako doon. Kayo po yung, di ba, bahagi po kayo ng pelikula. Si Eshe yung director ko, ako si Khalil. Kayo yung unang sinuntok ni ako yung unang sinuntok. Actually, lumapit sa akin si Eshe nung mga panahon na nag-usap-usap kami ni Baron. Pero nung mga panahon na yun, di ko din gets kung ano yung project about. So, doon din siya tumalap. Doon din siya nagkaroon ng problema. Pero, in the long run, na-realize na mas okay na gawin ko na to, tuloy ko nitong project. Umilit na nasingkod yung sa project ng klase, ganyan, nag-fail. Okay lang din, walang problema. So we But, have, yeah. But then, so far, ako sa tingin ko, even if unethical siya or ethical, you still have to do it Kasi kung yung media pa nga lang, wala silang ganong ginagawa na truth to the fact. Kung yung pa nga lang, yung ibang projects ng government na naka-cloud sa isang shroud ng mystery, ano pa kaya yung pwede natin gawin as artists or as entertainers or as people who own the weapon of culture and art making, di ba? What can we do? Ito na nga yun Ito na yung ginagawa namin. Kaya, I guess, kind of makes sense in a way. Sa July 27, wow, sa July 27 po. July, sige ko. Promote na. Ayan. Sana po manood kayo sa July 27, next week na. Friday, no? Friday. Sa Friday. Yeah, share niyo po sana sa Facebook and sa social media accounts niyo, and kung may review kayo, mas maganda, and Nag-YouTube po sana kayo. May sona rin kasi, pero yun yung hindi natin nakikita. May kabilang parte ng sona yung nagsabi ng mga may people sona, ganyan. May sona ng bayan. Ano rin kayo, at tingnan nyo na, attend, ganyan, chika. Sa July 23. Sa Lunes. Madaling hanapin ng people sona. Oo. Yung maraming tao. Tapos dala kayong payong. Payong food. Okay, so palakpakan po natin ang ating mga filmmakers. Ang ating